Pag may tubig lagi ng video. Pwede lang anything, garden po mo, airline, garden oil, yung lahat. Lagi na lahat. Makasama yung fine. Yung dalawang ones per party. Wala pa siyang cream, direct. Maglalagay ng isang tablespoon na lang. Tapos maglalagay ka nito nga. Dalawang scoop. Paglalagay mo natin siya. Ano para mag-gain light brown? Tayo na ba? Kailangan natin makukuha yung light brown. Dalawang scoop. Kailangan medyo mabilis kasi mag-scoop yan pag mabagal. Ang isang scoop nito 1/4 tablespoon. Kailangan natin haluin din yung sauce natin kasi pag di natin hinalo yan, yung ibang spices niya doon, mga kamintang durog. Haluin mo. Guys, yan. Pag mainit na yung wok, mag-lard ka ng oil. Pansinin nyo pag konti lang masyadong mausok. Masyadong mausok pag konti lang ilagay mo. Papakuha sa ulo. Yan. Adil-adil na sunog. Ito yung tubig na nina eh. Mamayaan pa lang, huwag muna siyang haluin. Palitan natin yung ano, yung radyo. Ilog eh. Naglagay ng garlic level lang, wala naman. Yan, baka natin may bawang man. Ayun, pag hindi naman ito post yan. Okay na ka? Ma'am, pwede ka naman start ng puto. Marami pang sa tao. Opo. Kailangan lagi nasa tabi mo na para hindi ka magmamadali pagka hindi ka mag-start mo. Sige ma'am, lagay na ng ano. Oil na. Ang height ng medium time natin at least 4 inches ang